Good morning mga tropa. So on the way pala kami ni Mrs. sa Dagupan. And yes, tagal natin hindi nakapag-vlog dito sa ating channel. Tayo nakapag-upload dahil sobrang busy. And on the way pala kami sa Dagupan ni Mrs. mga tropa. Ayun, mga athlete oh. Kuwang-kuwa sila eh. Ha? And kumusta naman kayong lahat mga tropa? Sabi ang tagal natin hindi nakapag-upload. So namiss ko kayong lahat. Alright. So anong oras na natin ba? Anong oras na? 6:35. So ang oras natin ay 6:35 in the morning. At grabe yung hamog mga tropa oh. Hamog ba to? Usok? Usok yata eh. Usok. Pinausukan na nga tayo binili sa bahay. Usok pa rin sa kalsada. Umaga pala namin nagising ni Mrs. mga tropa. Mga alas 5 gising na kami kasi malayo-layo pa yung biyahe namin eh. So babiyahe pala tayo ng 95 kilometers magmula dito sa amin hanggang dun sa may Dagupan is 95 kilometers. So gamit din pala natin tong bagong camera natin, ng camera 360. Right. Dito pala si Mrs. mga tropa. Ay ka naman sa camera be. Dito sa 360. Ayan ah. Right. So biglaang lakad pala kami ni Mrs. mga tropa. Gawa nung sa PRC license niya sa teacher expire na. So kailangan nyo nang mag-renew mga tropa. Doon lang kasi yung mayroon sa may Kalasyaw Robinson Kalasyaw pala, baliktad. Doon lang kasi mayroon, kasi doon lang mas malapit. Kasi mayroon din sa Baguio kaso malayo na. So pinili namin dito na lang sa Dagupan para balikan lang kami. Gamit din pala natin itong si red na pula. So dito natin malalaman yung kanyang gas consumption kung makalas na ba. Alright. So shout out nga pala sa lahat ng mga naka-radar carb pa dyan. So sabi kasi nila mapipace out na ang radar carb. Ayan, grabe yung hamog mga tropa oh. Ayan yung hamog. Hamog na talaga yan, totoong hamog na yan. Totoong hamog na ba yan ba? Oo, totoo na yan. Kaya ang dami ng nagsasabi na maglalabas na daw sila ng radar carb kasi mapipis out na raw. Kasi may bago nang labas yung Raider, yung Suzuki Pro, saka yung Suzuki yung isa, Blade yata. May dalawang lumabas na bago ngayon eh. Pero sabi ko nga kung may Raider cab kayo, i-keep nyo na lang yan. Parang dito sa akin oh. Pero hindi pa natin alam kung paano yung sitwasyon, di ba? Kung nangailangan tayo, di talagang let go na natin. So ilang buwan din palang hindi na gamit itong ating motor. Shout out sa tropa natin.
Ilang buwan pa lang hindi natin nagamit itong si Red na pula. Magmula nung na-aksidente ako mga tropa, no? Magmula nung pinangga nila tong motor natin. Kasi inayos pa natin mga tropa. Dami kasing nasira eh. So, hindi naman tayo pwedeng magbiyahe na may sira yung motor natin, diba? Mabuti na lang kamo kasi yung nakabangga sa atin eh nagbayad naman sila. Pero hindi ko na pinabayaran lahat. Yung mga talagang totally damaged lang yung pinabayaran ko sa kanya. Pero yung iba hindi na. Siyempre makatao din naman tayo. Nakaka 9 kilometers na tayo mga tropa. So nandito na pala din tayo sa bayan ng Anda. So, ang tagal kung hindi na ipakita sa inyo mga tropa yung bayan ng Anda, oh. So ito na pala siya mga tropa. Ginagawa din pala itong munisipyo ng Anda mga tropa, oh. So pinapaganda nila yung munisipyo. Malayo-layo pa yung tatakbuhin natin mga tropa. Hindi pa tayo nakalahati. So araw pala ng Lunes ngayon. So maraming tao ngayon dito sa bayan ng Anda. Dahil Tienda ngayon. Kung wala sana kaming lakad ni Mrs. Panugurado nandito kami sa bayan. Kasi maghahakot sana kami ng paninda. Pero unahin natin yung importanteng lakad ni Mrs. Alright, national road na ng Anda mga tropa. So pwede na tayong magdagdag ng speed ng takbo natin. So kanina pala yung pacing ng takbo lang natin is nasa 40, 20, 40. So ngayon magdadagdag na tayo. So pinakamataas siguro lang na takbo ng motor natin is 70 lang. Yun na yung pinakamataas, para naman hindi masyadong mabilis. Kasi pag ganitong umaga napakaraming sasakyan, diba? Kahit saan naman, para iwas din sa aksidente. Pero doble ingat pa rin. Marami kasi yung mga papasok ngayon sa trabaho, kaya maraming sasakyan. Baka abutin pa nga tayo ng traffic sa Dagupan eh. Kaya mas tinagahan na namin ni Miss yung biyahe. Kasi kung babiyahe kami ng mga bandang alas 7 o alas 8, yun, mas malala yung traffic ngayon dun sa Dagupan. Pero yung mga ganitong oras kasi wala pang masyado. Kaya mainam ng maaga kasi yung appointment pala, kasi naka-appointment si Mrs. eh. Ang oras ng appointment niya is 10 to 12. So makakarating naman siguro tayo ng Dagupan between 8 or 9. Kaya kaya pang habulin yon. Masala nga walang maging aberya yung biyahe namin. So Barangay Malong pa pala to mga tropa. Sakop pa rin ng bayan ng Anda. Pero ito na yung pinakalas na barangay ng Anda. Tapos madadaanan na natin yung Anda Bridge. Ganito lang, facing. Yan,
sasabayan lang natin yung mga nasa unahan natin. Ganda ng view mga tropa, oh. So pababa na to. Pababa na to papunta sa Anda Bridge. Ganda ng view dun mga tropa, oh. Anda Bridge na tayo mga tropa. Yun, pinakasikat na bridge dito sa District 1 ng Pangasinan. Ganda mga tropa ng view. So Aerox. So ganito lang pala yung facing ng takbo natin para manamnam natin yung view sa paligid, makagandang view. Shout out Bulinaw. Alright, Bulinaw na tayo. At on the way na pala tayo sa talagang national highway, yung daan na papalabas ng Pangasinan and going to Bulinaw. Ang bilis nung naka-Aerox. Alright, Barangay Tara. So malapit na tayo sa National Highway mga tropa. Dito lang pala yung mga tropa, no? Pagpapasok kayo pagpapunta kayo ng Anda, ito lang yung makikita nyo, Barangay Tara. Ito yung daan na papasok sa Anda. Ano, right. Yun, National Highway. Umpisahan na ng bakbakan to mga tropa. Long ride. ng Bulinaw to mga tropa. Grabe, napakaganda ng daan talaga dito. Masarap magwaswas mga tropa. Pero tapos na tayo sa bagay na yan. Gagawin lang natin is enjoy the view and enjoy the rides na lang tayo. Taas na yung sikat ng araw mga tropa. Ayan, oh, ganda ng view. Ayan mga tropa.
Medyo natumba-tumba lang yung mga poste dito gawa ng bagyong uwan. So ilang bagyo yung dumaan dito sa amin mga tropa. Bagyong Imong, bagyong uwan. Yan yung mga dahilan kaya hindi natin naharap yung pagbablog. Gawa nga nung marami tayong ginagawa. Naging busy tayo sa bahay, sa tindahan. Pero hindi pa naman tayo bumibitaw sa pagbablog natin. Kasi hindi naman natin pwedeng bitawan yan. Kasi siyempre namimiss ko kayo. Sobra. Lalo na yung ganitong adventure, pagmumotor, yan. Sobrang nakakamiss. Grabe yung kapal ng hamog pa rin, no? Malamig pa rin dito mga tropa. Malapit na pala tayong pumasok sa bayan ng Bani. Yan. Uy, November na pala. November na pala ngayon mga tropa. So sa Bani kasi napakaraming pakwan ngayon. So yung Bani pala yung isa sa mga producer ng pakwan dito sa Pangasinan. Sobrang tamis ng pakwan dyan sa Bani mga tropa. Kaya sa lahat ng mga nakakapanood nito, kung pupunta man kayo dito sa Pangasinan itong buwan na to o hanggang December, huwag nyong kakalimutan na dumaan dyan sa bayan ng Bani para bumili ng pakwan. Kasi napakatamis ng mga kwan dyan pakwan. Alright, dito na pala tayo mga tropa sa Barangay Sampaloc. Barangay Sampaloc, Bulinaw pa rin to. Ito pala yung last na barangay dito sa Bulinaw, tapos papasok na tayo sa bayan ng Bani. Madadaanan na naman natin yung paborito kong daan mga tropa, yung banking. Barangay Sampaloc. Ganda ng daan talaga dito. Yun, ganda mga tropa. Ganda ng mga view. Okay ka lang ba? Bili tayo ng tubig? Bili tayo ng tubig? Pag ganito kasi na malamig sa madaling araw mga tropa, tapos mainit sa tanghali, nauuso na naman yung ubos sipon. Kaya kailangan natin ng dagdag tibay sa katawan, vitamins.
Lalo na yung natural vitamins, yun ang pinakamaganda. Natural vitamins mga tropa. Yun, oh. Honda Alpha. Alright mga tropa, barangay chip na tayo. Chip. At ito na yung paborito nating daan. Yeah. Anong meron? Anong meron? Ay, parang may parade yata. May parade yata mga tropa. Ayan o. Parade nga. May parade dito sa bayan ng Bani. Ganda ng view mga tropa sa paborito nating daan, Zigzag Road, Bani, Pangasinan. Ay, to downhill pala to mga tropa. Sabi oh. Oh, ganda. Pero dahan-dahan lang tayo. Kasi minsan may nababalita kasi mga tropa, ang daming na-aksidente dito sa Zigzag Road na to. Kaya mas mainam lang mag-ingat tayo, dahan-dahan na lang tayo. Diba? Pero sumisikat na rin itong Zigzag Road na to mga tropa, no? Parang marilaki na rin kasi to eh. Ay, ang cute mga tropa. Ang cute nung tricycle, oh. Ano kaya itong kinabit nilang scooter? Ang ganda ba, oh. Ang cute. Ang ganda. Parang Honda Click yata. Ganda mga tropa. Uy. Sige. Grabe, nagmamadali yun ah. Naka Honda Click. Late na siguro yun. Alright. Malapit na rin pala tayo mga tropa dito sa may pinakabayan ng Bani. Titignan natin yung bagong munisipyo ng Bani mga tropa. Napakaganda eh. Nakita namin nung bumiyahe kami ni Mrs. papunta sa Alaminos. Sabi ko nga eh, parang old house na munisipyo. Ganun yung style niya eh, old style. Titignan natin mga tropa. Ganda. Alright, bayan na. Magpipiesta na pala yung bayan ng Bani, no? Itong December 1st week. Yan, happy fiesta sa mga taga Bani. Sana eh, magpakain naman kayo ng pakwan. Ayan mga tropa yung kanilang munisipyo. Napakaganda. Ang ganda na. Old style yung design niya. Dahan-dahan lang pala tayo dito mga tropa kasi napakaraming estudyante dito.
Maraming sasakyan, kaya dahan-dahan lang. Ito na mga tropa, yung mga bilihan ng pakwan dito sa Bani. Ayan, no? So dahan-dahan lang tayo dito para makita natin. Ayan sila mga tropa, oh. Ayan, mga bilihan ng pakwan, matatamis na pakwan dito sa Bani. So may mga naka-display na. So ibig sabihin marami na talaga yung tinda nilang pakwan ngayon dito. Ayan mga tropa. So malapit lang yan sa bayan, mismong bayan ng Bani. Paggaling ka dito sa Manila, yan ang unang makikita mo bago mo marating yung bayan ng Bani mga tropa. Mismong bayan ha. Ayan o, ang dami. Alright, yung oras pala natin mga tropa is 7:20. So mag-iisang oras na rin magmula nung bumiyahe tayo, kasi bumiyahe kami kanina din at 6:30 ng umaga. Mag-iisang oras na rin, tapos nandito pa lang tayo sa bahay ng Bani. Malayo pa yung biyahe natin mga tropa. Mga kwan pa siguro, abutin pa siguro tayo ng mga isang oras pa mahigit. Kaya tamang tama yung dating natin sa Dagupan, mga 8 or 9. Ayan mga tropa, mataas na yung sikat ng araw. Pero yung takbo natin mga tropes, ganun pa rin. Mataas na natin yung 70. Hindi naman natin kailangan masyadong mabilis. Alright mga tropa, so titigil lang muna tayo dito saglit. Parang flat tayo mga tropa. Flat nga. Titigil tayo dyan. Saan boss? Saan may... Ay papasok? Sakay ka na ba? Ha? Meron pa? Alright pa, patay tayo mga tropa, na-flat tayo. Ayun. Paglagpas ng school? Tapos papasok? Ay. Paano yan? Baka naipit to. Ipunta ko muna saglit. Alam na ah. Saglit lang naman to. May gulong silang benta doon? Ay, kwan, interior.
Ayun, halika na. Palit interior na lang tayo. Yun. Oo. Yun, salamat kuya. Yun, salamat kay kuya. Tinuro sa atin kung saan yung vulcanizing shop mga tropa. Bigla kong naramdaman eh. Parang gumagewang na kami. Ayan. Patay tayo dyan. Mamaya bibilisan na lang natin yung takbo natin. Ano nangyari na na-flat to? Paglagpas daw ng school? Sa school mismo. Sa school mismo? Oo, may kanto daw doon. Papasok. Ay, meron doon? Papalitan na lang natin ng interior to. Palit interior na lang tayo. Grabe naman. Baka may nadaanan siguro tayo mga tropa na kung ano, paku ano. So babawi na lang tayo sa takbo natin mamaya. Ay, dito sa kabila. Saan? Ano? Ay, dito daw? Kanto daw. Lampas daw ng school. Kuya, ano mo na daw? Kuya, saan yung vulcanizing dito? Muna, dahil nagtatraffic yun, huwag na natin disturbohin. Kanto daw eh, may kanto daw sabi. Kanto. Hanapin natin yung vulcanizing dito mga tropa. Boss! Boss! Saan yung vulcanizing shop dito? Vulcanizing. I don't know. Ay, doon pa? Saan daw? Sa kanto daw, yun o. Ayun, oh. May sasakyan ba? Wala. Wala. Yan o, Subisinte. Ay, dito? Na flat. Diretso lang daw. Alright, so dito tayo sa van ng mga tropa. Ay, grabe naman. Saan? Mga 10 kilometro pa, sabi niya. Ha? Saan? Hindi ko alam. Diretso mo ah. Tulungan natin dito. Tulong mo nga ba? Right. Buti na lang kasama natin sa magtanong mga tropa. Ay, yung may aso? Ah, sige po, salamat. Ah, sige po. Sige, salamat po. Ay, ito oh. May balite. Ito. Tricycle sa likod be. Ay, ito oh. Ayun. Pabulkanize po. Pabulkanize po kami. Alright mga tropa. Alright mga tropa. So, bye! Salamat! Natapos din sa pagbubulkanize. So, tayo na yung nagpalit ng interior mga tropa. Ah, anong oras na be? Alas 8. Okay na be? Oo. So, 8 na. Alas 8 na mga tropa.
tanghali na rin. Mabuti na lang sinabihan agad tayo ng kuya kanina kung saan yung vulcanizing. Nga lang yung pinag-vulcanize natin wala daw yung kasama ni tatay, kaya tayo na yung gumawa. Right. So magdadagdag tayo ng speed ng takbo natin. Sana wala na tayong aberya na may encounter para dire-diretso na yung takbo natin mga tropa. Buksan ko lang to para matuyo. Nasa harapan natin mga tropa. Grabe ang bibilis nila. Hindi natin kayang makapagsabayan sa mga to, mga FI. Bilis nito mga tropa, oh. Itong FI na to. So nagtatakbo na tayo ng 95 mga tropa. So kailangan natin maghabol. Hindi pwedeng mali si Mrs. mga tropa. Dito na pala tayo sa Alaminos mga tropa. So dito na tayo dadaan mga tropa sa may bypass road para mas madali tayong makarating ng Dagupan. So mga dadaanan na natin ngayon ay yung mga shortcut na mga tropa. Kasi kung dadaanan pa natin yung talagang susundan natin yung national road, matatagalan tayo. So, ganun na lang yung mangyayari sa biyahe natin para mabilis. So nakahabol na tayo ng oras mga tropa, no? So parang nasa may 30 minutes din tayo dun sa may vulcanizing shop. Buti na lang may interior si tatay, kasi yung interior ng motor natin wasak mga tropa. Grabe, basang-basa ako sa pawis kanina sa pagpapalit ng interior. Buti na lang may kunting alam tayo, no? Pero dapat lang naman kasi na may alam tayo sa mga motor natin para pag ganyan na emergency, alam natin kung paano gawin, di ba?
na rin tayo dadaan sa may bypass road na papunta sa LTO para mabilis tayong makarating. So ang labas natin pala dito mga tropa is LTO. LTO Alaminos yung lalabasan natin. Ito. So dito na tayo sa bypass road papunta sa LTO mga tropa. Daming tao dito, Lunes na Lunes. Ano to be? Panel ko yata. Ang ganda ng view dito mga tropa. Mga bundok dun, oh. Maganda. Pero mamaya titignan natin dun sa may usual. Sa kabundukan yun eh. Ay, so sana hindi malayos si Mrs. mga tropa. Lord, sana wala nang aberya na mangyayari. Alright, so kakanan na tayo mga tropa. Alright, going to Sual, going to Dagupan. Yan. Ito na. Mula pala dito mga tropa hanggang Dagupan is abutin pa tayo ng mga siguro kulang-kulang sang oras na biyahe. So matagal-tagal pa yung biyahe natin mga tropa. Ang daming mga pwedeng bilhin pasalubong dito mga tropa, oh. Daing pasalubong, Kapampangan dried fish, pasalubong center. Ayun, ang Bulaluhan. So malapit na pala tayo sa boundary ng Alaminos sa Sual mga tropa. May mga bakwan din pala dito mga tropa. Right. So papasok na tayo sa bayan ng Sual. Mararating na rin natin yung Arco mga tropa. Yung Arco kung saan yung boundary ng Sual saka Alaminos. So naka 59 kilometers na tayo mga tropa. 59 kilometers. Sabi ayan. Sa kabila ng Arco na yan, welcome to Alaminos. Siyempre papalabas kasi tayo mga tropa. Alaminos na. Sual na tayo. Shout out sa mga taga Sual. Okay. Yun.
Maraming mga gandang tanawin dito sa Sual mga tropa. Mga bulubundukin. Dito mo talaga madadama yung probinsya dahil sa mga bulubundukin na makikita mo. Oh, bango nun ah, ginutom ako pa. Bulalo yun ah. Mamaya ay makikita natin yung mga gandang tanawin dito sa may Sual. Mga bulubundukin, ganyan. Talagang as in probinsya yung datingan. Mga tropa, oh. Nagsisimula na yung mga magandang tanawin dito. Yun, tignan yung mga tropa, oh. Yung mga bulubundukin doon sa harapan natin. Tingnan dito, oh. Mga 3 months na yata o 4 months na tayong hindi nakakadaan dito. Last na pumunta yata kami ni Mrs. sa Dagupan is nung August yata yun, August, oo. Nung nagpagawa kami ng Bento Wi-Fi. Kasi yun nga mga tropa, sa Dagupan kasi, kumbaga sa Pangasinan, yun kasi yung pinaka-city. Talagang sikat na city dito sa buong Pangasinan, no? Kasi nandun na lahat talaga mga tropa. Nandun din yung mga malalaking school, kagaya ng UP, ganyan. So halos karamihan din ng estudyante doon nag-aaral. Ayun mga tropa, ang ganda ng tanawin, no? Oh. Ganda ng view. Yan, dito na sa kabila. Ayan mga tropa, oh. Ganda mga tropa. So marami pa yan. Doon mamaya marami pa tayong madadaanan na makagandang tanawin. Paitan, ayun. Nandito na tayo sa Paitan West, Sual, Pangasinan. So malapit na rin pala tayo sa may zigzag road ng Pangasinan, ng Sual mga tropa. Ang takbo natin ganito lang talaga. Kaya pa naman kasi, so hindi na tayo magdadagdag ng speed natin. Alright mga tropa, so ipapakita lang pala tayo dito. Magandang view, yan ah. Ganda ng view kasi dito. Ang ganda ng daan. Grabe, nakaka-relax yung tanawin mga tropa. Alam mo, parang umaakit ka ng Bagyo eh, dahil sa mato eh. Ayan o. Right. Ang ganda ng tanawin dito. Ang ganda ng daan. Ayun mga tropa, bulubundukin ng Sual. Tingnan mo yung daan mga tropa. Ganda. Right. Alam mo yung parang alam mo yung parang maakit ka ng Bagyo eh, sa mga puno dito sa paligid. Napakalam, kahit na mataas na yung sikat ng araw eh, malamig pa rin yung hangin mga tropa. So ang ganda talaga pag may maraming punong kahoy, no? Malamig yung hangin. Right.
ito na pala yun. Ito na pala yun mga tropa, yung sigsag dito sa Maiswal. Ayan. Sigsag. Poblasyon na pala ito mga tropa, no? Ayan siya. Welcome to poblasyon. Alright, so parang kalahati pa yung nakakalahati na rin tayo sa biyahe natin. Ganda mga tropa, oh. So nung last na vlog pala tayo, dito tayo tumigil mga tropa, oh. Biyudik. Tumigil kami dyan ni Mrs. So parang nag-relax lang kami saglit. Parang bumababa kami, ah. Dumudulas. Yan. Ayun mga tropa, yan yung view dito sa may sigsag road ng Swal. Patapos kasi ng sigsag na to mga tropa, wala na tayong ibang madadaanan na sigsag. So ito na yung pinakahuli. Halos dire-diretso na lahat yung daan na may encounter natin papuntang Dagupan. Yan, pagilid tayo. Yan. Dalawa pala to. Yun talaga yung panong mga tropa. Pag ganyan kasi talaga magpapagilid tayo. Yun mga tropa, bayan na ng Labrador. Yan, Labrador na. Lapit na. Malayo na pero malayo pa. Ay, konting test na lang. Nakarating din. So nakakalahati na tayo. Yun, nakaka 69 kilometers na tayo mga tropa. 69 kilometers yung natakbo natin. So 2 bars na lang natira sa gasolina natin. Baka mamaya magagasolina ulit tayo para hindi tayo mabitin. Baka mamaya maubusan tayo. Nakaka 69 kilometers na kasi tayo mga tropa. Malapit na rin maubos yung gasolina natin. Right. So bayan na pala ng Labrador mga tropa, oh. Yung bayan, mismong bayan ng Labrador. Shout out sa mga taga Labrador dyan. Alright.
Alright mga tropa, no? So dito na rin pala tayo dadaan sa may Dumalandan para magsha-shortcut ulit tayo. Kasi pag didiretsuhin natin dito sa may Sukuni, malayo, abutin tayo ng Siyam-Siyam. Kaya shortcut tayo dito sa may Dumalandan. Tapos ang lalabasan natin is Lingayen na. Mas malapit lang talaga dito mga tropa sa may Dumalandan compared sa pag dito ka dumaan sa may Sukuni. Yung Sukuni kasi mga tropa is yung way na papunta rin sa Manila. Pag pakanan ka papunta sa Manila, tapos pakaliwa papunta rin sa Lingayen, papuntang Dagupan din. Gagamitin natin lahat yung mga alternative route na para mas malapit tayong makarating sa Dagupan. Mas mabilis tayong makarating sa Dagupan. Right. Alright mga tropa na, so bayan na pala to ng Bulok-Galyon. Yan. Ito yung alternative route mga tropa, oh. Lingayen, Dagupan, Manila. So dito tayo, kakaliwa tayo. Ito yung shortcut papunta sa Dagupan mga tropa. Right. Dumalandan road na tayo. Dumalandan road. Mabilis kasi ito na daan eh. Saka walang masyadong sasakyan dito mga tropa. Walang masyadong dumadaan dito. Minsan kasi yung mga bus dumadiretso sila, pero kukunti lang kasi yung mga bus na dumadaan dito sa Dumalandan. Alright mga tropa, so Lingayen na pala tayo. Yan, Lingayen, ang Kapitolyo ng Pangasinan, Lingayen. Ay, dapat dun pala tayo dumaan sa kabila. Ha? Dun pala tayo dumaan. Bakit? Wait lang. Ay, dun pala yun sa kabila. Kabila pa ba yun? Lang. Parang naligaw ako ah. Dun pala oh. So may shortcut pala kasing dadaanan natin mga tropa. Kala ko kasi nalagpasan na natin. Dagupan, 7 kilometers na lang. Alright, so dito pala tayo dadaan mga tropa. So magsha-shortcut tayo dito. So ang labas pala natin dito, pag itong dinaanan natin is Benmalay. Alright. Saan na ba yun? Ay, sunod pala sa kabila. Ayun. Susundan natin to. Nalilito ako eh. Alright, so malapit-lapit na tayo mga tropa. Lapit na tayo makarating. Alright.
Alright mga tropa, so magpapagas pala tayo. Yan. So nakaka 95 kilometers na tayo mga tropa. Pero kailangan na natin mag-gas para hindi na mabitin. Ano? Dito. Hindi yung pambayad. Ay? Oo. Magkano daw, babe? Ilan ba? Magkano? Mga kon lang siguro 150. Oo, premium. Alright mga tropa, so nag-gas pala kami ni Mrs. ng 150. So nagdagdag lang kami ng gas para hindi na mabitin. Right. 150 lang. Right. So dire-diretso na ulit 'to mga tropa. Dire-diretso na ulit 'to na biyahe natin. So ang oras pala natin is 9:10. So malapit ang mag-alas 10. Bali tayong appointment naman ni Mrs. is 10 to 12. Kayang-kaya pang abutin yon. Bale malapit na tayo makarating mga tropa. Kunting tiis na lang, makakarating na tayo sa Dagupan. So kanina pala mga tropa, nagpagas tayo. So ang natakbo pala natin is nasa 95 kilometers na natakbo natin. Hindi pa ubos yung gas natin, kaso kailangan na nating magpagas mga tropa kasi na mabibitin na tayo. Hindi natin pwedeng isagad kasi mamaya maabirya na naman tayo eh. So ang pinaka capacity kasi nito mga tropa, yung kulang-kulang 4 liters eh, nasa 110, 100, mga ganon, 110, 112 kilometers yung per full tank na. Kaya pa naman, kaso siyempre mahirap na magtulak. Dito sana kung nandito kayo para kasama ko kayo magtulak mga tropa. Ay nako. Binmali road na tayo mga tropa. Binmali na. Kakanan tayo papuntang Dagupan. Right. Malapit-lapit na tayo. Lapit na mga tropa. Kunting push na lang. Sabi. Ganda ng adventure na to. Una, naplatan. Tapos, ayun,
Sa maliit kasi yung tangke, kaya kailangan natin magpagas. Oh, sulit na sulit. Ang traffic pa, patay tayo dyan. Layo, grabe ang traffic. Buti na lang pala nagpagas na kami. Kung hindi, maubusan kami ng gas dito. Patay tayo dyan. Wala talaga. Papalaban tayo dito mga tropa. Kailangan nating humanap ng paraan para makaalis tayo dito. Grabe, heavy traffic. Ito yung sinasabi ko sa inyo kaninang umaga mga tropa, na dapat maaga para hindi tayo abutan ng traffic, kasi talagang traffic na to. Dapat sa ganitong paraan marunong ka nang sumingit-singit. Grabe na. Matindi pa tong traffic na to kaysa sa EDSA mga tropa. Maghapon na to eh. Yan tayo. Susundan. Sundan natin lahat yung mga tropa. Ay, patay tayo dyan. Namatay pa. Dali, namatay pa. Alam mo ya. Grabe. Sarap. Grabeng adventure to mga tropa. Yun mga tropa. So medyo maganda-ganda na yung daloy ng takbo. Unlike kanina na grabe no.
choice talaga, nagpagas kami ni Mrs. kanila mga tropa. Kung hindi, sigurado magtutulak kami dun. Yun, lapit na tayo. Malapit na sa Dagupan. Kunting tiis na lang. Traffic pa rin mga tropa. Grabe no? Sunod lang tayo sa mga motorista mga tropa. Right. Wow, ang bilis. FI. Nako po, eto na naman tayo mga tropa. Traffic na naman. Traffic na naman. Alright, so tutumbukin natin tong bypass road dito mga tropa. So ang labas pala natin dito is Calasiao. Tutumbukin natin to para hindi na tayo dumaan dyan mga tropa. Traffic lalo dyan eh. Dito na tayo dadaan. Alright, malapit na tayo sa Robinson. $110. Anong oras na be? Ha? Yun. Ha? 9:40. 9:40? Yun, 9:40 na daw mga tropa. Lakas akong relo eh. So, 9:40. Tamang tama, last yes. Nakahabol ka sa 10 to 12 na schedule mo be. Grabe. Sana wala nang traffic dito. Grabe, dire-diretso.
Ayun, PSA na pala tayo mga tropa, oh. PSA. Tapos ayun, traffic light na tayo. Traffic light, Kalasyaw. Dito pala tayo dapat. Right, traffic light na tayo mga tropa dito sa may Kalasyaw. Tapos kunting tiis na lang, Robinson na. Tagal pa to. Yun, right. Larga. Alright. Ay, sa wakas mga tropa, hihihihi, ang laking hinga. Kasi nakarating na tayo. Ay nako. Grabe. Ayun, natatanaw ko na yung Robinson Palace. Ano ba? Robinson Place pala. Robinson Place. Yan. Grabe, 71 yung gas dito. Wow. Samantalang doon sa pinaggasan natin 56 na. 56 pa lang. Kasi doon sa amin 58 eh. Kaya mas mura doon ng 2 piso mga tropa. Dito 71. My goodness. Doon na lang ulit tayo magpapakarga siguro sa Alaminos. Mas mura pa ng kunti doon eh. Right, so Robinson Pangasinan. Alright. Sakto lang? Sakto lang daw yung dating namin. Kasi hindi pa nagbubukas oh. Hindi pa nagbubukas? Oh? Alright. Ayun ano, sarado pa. Yes, thank you Lord, nakarating kami ni Mrs. dito. Drop up, parking, mall entrance. So diretso tayo sa parking tayo. Ay? Saan po? Ay, ito po. Thank you po. Ay, dito po siya? Namatay tuloy. Dali lang po. Ay, dun pala. Right, so dito pala yung parkingan. Dito. Walang daanan dyan. Doon nga ang exit niya kasi. Ay, doon sa exit. Ay, ayun na. Buti na lang ka mo, marunong si Mrs. sa mga daan-daan. Pwede ka ba? Ano? Baba ka na muna ba? Alat ko! Dinulak ba? Punan mo na tabi oh. Punan mo muna.
Alright mga tropa, yun, nakaparking na tayo. Ay, thanks God, nakarating din. Haggard na haggard yung kasama ko. Sakto pit ko Inabutan ka ba naman ng traffic? Sakit na nga. Sakit na nga ng pit ko, sakit pa ang likod ko. Lintik na yan, ilang traffic yung dinaanan namin, 4 yata yun. Ay, nako. Alright, so at least nakarating ka ng Robinson. Ayun o, Robinson o. Ay, thanks God mga tropa, nakarating din. So wala, hindi pa nagbukas itong kon. Hindi pa nagbukas itong Robinson. Grabe. Ang mga kamay ko mga tropa oh. Oh, ang ganda ng kamay ko. May ano dyan? May wipes dyan? Mamaya na. Ha? Mamaya na. Nag-vulcanize pa kasi ako eh. Ay, alright mga tropa. So ilang oras tayo ano ba? Ano sa umalis doon? 6:30. 6:30. Ang oras na? 10 nga. Alas 10. Grabe, ilang oras ang biyahe natin oh. Parang 3 hours. Eh paano nga kasi nagpalit na tayo ng buto? Kaya nga nakakalag tayo. Grabe, ganda ng adventure na yun. Kompleto. Saan mo pang munas ko? Bakit? Wala. Hindi ka nagdala. Nakalamutan ko. So nagbukas na mga tropa ng Robinson. On the way na si Mrs. sa kanyang appointment. Ay. Wilson Plaza oh. Daming bilihan pala dito ng cellphone oh. Kain muna tayo mga tropa. Ginutom na, so tapos naman din pala sumisis sa PRC. Yes, sumakit tayo guys. Nakautang tayo ng CPD. Bye, so kain tayo mga tropa. Ano ito? Oh, ano din? Umuti pa rin, ano yan? Yan. Sumaksis tayo guys. Ay, sumakses. Sumaksis tayo. Nakapag-renew tayo ng license. PRC license, no? Yes. Madam! Madam ka na naman ah. May valid ID na naman tayo guys. Pwede na, Alright. pwede na kumuha ng passport. Mag-abroad daw siya. Oo. Iwanan na natin si Ian. Alright mga tropa. Robinson, so dito lang kami nagpunta si kinuha lang namin yung PRC license ni Mrs. Ay nag-renew pala. Alright, so dito na siguro matatapos yung vlog natin mga tropa. And see you sa next na vlog natin. Yaon. Dapat pala doon tayo tumaan. Ang layo pa nang iikutan natin. Yan na.